Managlahing paandar sa graduation ug moving up ceremony ang gipahigayon sa nagkadaiyang eskwelahan sa Davao del Norte ug Surigao del Sur. Ang mga pinasahing seremonya sa report ni Argil Relator. No graduation ceremony, no problem. Sa Maligaya Elementary School sa Hinatuan, Surigao del Sur, mismo ang stage ang niduol sa mga graduates diyang gilusad sa mga magtutudlo ang mobile graduation caravan. Pinaagi ni ining miniature nga gidisenyuhan dinhi gipasidunggan ang 16 nila ka mga graduates nga ilagayod giadtuan sa ilang mga balay. Una pa man nilarga gikan sa ilang eskwelahan, gipahigayon sa mga teachers ang opening program aron nga bakompleto ang seremonya. At first, sir, gusto talaga nilang ipagawa is mag-virtual graduation. Di naisip namin, mga kaguro ko, na paano yon kung mag-virtual graduation tayo, hindi makikita ng mga bata at pati ng mga magulang. So magiging useless po yung virtual graduation kung yun po ang gagawin namin. So nag-isip kami ng ibang paraan kung paano namin mairaos ang graduation sa school year na ito. So naisip namin yun pong magbahay-bahay gamit ang sasakyan. Gikan sa ilang tugkaran ni Marcha ang mata graduate nga escort ang ilang ginikanan padulong sa mobile stage. Very overwhelming po yung mga reactions, mga appreciations ng mga netizens at lahat po ng mga dito po sa amin sa barangay. So marami pong nag-appreciate ng ginawa namin despite this pandemic. So masayang-masaya po kami dahil napasaya din po namin yung mga magulang at yung mga nasigpatapos po ng mga bata. Sa Luna Elementary School sa Kapalong, Davao del Norte, mobile moving up ceremony sab ang gihimo sa kindergarten teacher nga si May de la Cruz. Din iyang gihimong stage ang likod nga bahin sa iyang pick-up og niadto sa balay sa pupils alang sa pictorial aron duna sab sila'y souvenir sa ilang kalampusan. Samtang sa Panabo Central Elementary School SPED Center, drive-thru sab ang ilang paandar sa graduation ceremony nga niabot og 3 ka adlaw aron nga mabahin ang graduates sa matag section. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.